Hi guys! Welcome back na naman sa ating YouTube channel, Kiseo. Ngayong araw gagawa po tayo ng pizza loaf bread. Simple at masarap at pwedeng pang merienda. Kaya kahit hindi ka na gumamit ng pizza dough at kung gusto mo matuto gumawa ng pizza dough, meron akong tutorial. Pumunta ka lang sa aking cooking tutorial. At kaya ko lang din ginawa ito dahil wala na akong makontent. At umpisahan na po natin ang paggawa ng pizza loaf bread. Ito na po ang ating mga ingredients. Let's go! Ito po ang ating ingredients. Ground pork na puro taba, quick melt cheese na hindi nagme-melt, onion, garlic, mushroom at bell pepper. At tada! Ito na po ang ating finished product. Prepare ko na po para igigisa na lang. Lutuin muna natin ang ating ground pork at hayaan nating lumabas ang kanyang sariling mantika. Importante ito para kapag nilagay na natin sa ating pizza ay hindi ito hilaw. Siyempre, importante rin na timplahan natin ito ng salt and pepper para sa additional taste. Lagyan natin ng garlic, pero optional lang po ang paglagay ng garlic. Kaya ako lang po nilagyan ng garlic ay para sa additional flavor. At ilagay natin ang ating mushroom. Kaya natin piniprikok ang ating mga toppings ay para kapag hinilagay na po natin ito sa ating pizza, hindi po siya hilaw. Ayan, ready na ang ating mga toppings. Ihanda na lang natin ang ating pan at ang ating mga tinapay. At ihanda ang lahat at tada! At lagyan po natin ng mantika ang ating pan at spread po natin ito. Kaya po natin nilalagyan ng mantika ay para hindi dumikit at para maging crispy ang ating loaf bread pizza.
Ayan, lalagay na natin lahat ng toppings. Kaya ilagay na natin ito sa oven at iset natin ang oven ng 120 degrees for 6 to 8 minutes. Ito na po ang ating pizza loaf bread. Wow! Napakasimple at walang hassle at pwede pang pangmeryenda, kaya ano pang hinihintay natin? Tikman na natin. Ang sarap mga kabogo, kaya ano pang hinihintay nyo? Subukan nyo na rin at ipatikim nyo na sa inyong mga pamilya. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga kabogo, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Bye-bye!